na ba, alin na ba? Inday floor, alin na. Unyara day, unyara kung mubayad ako ray bayad ani. Grabe, kalami. Ato makain mo katungkuan. Ang bugnaw ni tananday. Bugnaw di. Lami mo dyan. Karon di ami diri nangaon ni og dragon fruit. Ha? Kasi kulay ng lips ko. Look. Kung kulang, di man tag-utro. Yes, kasing kulay ng lips ni Inday Ngabel. Inday Ngabel. Oh my God, nagapula-pula na ko. Balbakwa Queen. Siya Balbakwa Queen. Hello. Ya Ate Charing. Ate Charing, Inday Kabkab. Anyor tule, hindi kapkap nakabulingit. Tamis lagi ako natilawan ani dili tamis. Gina ba? Ngit na. Yan ano, ping-ping-ping lang na. Ha? Kasarap. Makuhaan ang akong cancer. Layo ka. Anti-cancer. Cancer naman, Miss Bulsa. Gang, kung daghan kay bunga ba, tagpil man jud ng baligya kanang season. Na ay, maabot din siya 180 sir, 200 to 20, magdepende sa season sir. Pero sa katong among natuan sa Valencia Bukidnon, maabot siya 120. Sa oy na. Kay daghan mo kay ngadto. Daghan ngadto. Sa runda kay sila raman kamura man diri no. Naasad bukiran sa Ano bunga sa imo? tutong daw. Yun ani pula. Ay, ang naon ni Inday Kabkab tanawa. Nakamuritsi. Kumulit siya ako dai. Red pa rin. Yun ani magulaon. Pagka mayo ti dyan, sa ko aduhan na. Katulo na niyo. Okay ra gud no kay karon pa kakakaunan ano. Okay, karon palagay kami abuan na. Sa Davao, ang daming ganito, lalong-lalo na po pag season. Kasi malapit lang sila sa Valencia Bukidnon. Dahil sa akin ganito pula. Sige na doon ka una, sige. Doon ka, exacto na. Kaya mo ka nga vlogger nga bata po, sige po. Sige ko doon. Dahil ka magkaon na ni. Yes, don't forget to subscribe na Aloy Shop. Lagi niya, di naman ko pakli, kaya naman ko kuan. Ino kabulingit. Maraming salamat sa mga Hey! staff ng Delcios. Ayan, sila yung mga Yeah. mabait na staff dito na. Yes. Dali, kaya nakakita ka na ko, dali. Ali, picture. Dali, hag-hag. Shout out kay Ma'am Carol. Carol ba yun? Day Carol to no? Ay, Alma niya kina sa runda, sa farm, sa night shoes, sa dragon fruit. Kanina pa ni. Yan, sige, shout out kay Ma'am Carol. Ang nag-deliver nito, taga-Suledo sila. Garbis nila gahapon. And then, Meron Dagko kayo ah. sasakyan. Sabi ko, Lodi, asa mo Dahil balog tissue David ay. Kabulingit naman. Ginuutabang. Thank you lang ga. Ano nun sa naman yun eh. Hi! Aw. Hala? Ang kaya akong nakaon yung mga dragon fruit is gagmay kaayo. Karoon ako nagkaog mga dambuhala mga Una pa na to kusa. Kakainin na ganito. Una pa na to bay. Usa pa dai kanang bugnaw ka dai. Kanang bugnaw lang. Oh. Kanang bugnaw lang. Kani usa ka Napay. Ayaw lang. Kani oh. Ha? Dia kani oh. Kani bugnaw. Ah kana. Ah kana sige. Ikuan lang ako sa kakilo ako. Hala oy. Dai. Oh. You believe the day. Lami lagi. Only kuan drive. Mo ni road trip na mo. May wa pa ito. Bilang kuan. Una. Si Inday Ngabel, ang kuha niya, pareha kulor. Sa akong gikaon. Gang na amoy ko ang gang. Kotilyo. Kutsilyo. Dako kay giwa to siya. Daw kay giwa, dili ko ang bata. Kani? Tunga ta dong. Ipahiwa pa na dako kay pagkahiwa ah. Ay. Kuha ni. Di ba ka pa ni paanak lang. Aside sa John Paul Eterino, our second stop is Delcios dito sa Runda. Kung gusto niyo kung nag-road trip kayo papuntang south of Cebu, John Paul Eterino in Carcar. The best. Abangan niyo po ngayong darating na Domingo,
Wala na inanawag from California. My God. Ano oh? Kumbaga saan ang ganawa Ano, ko? ano. Dira dong. Request ako sa may-ari. Sa ngayong linggo. Punta kayo doon. Bilang ka ba kung nahurot na ihap ninyo? Lami kayo, grabe. Ano tamis kayo ini? Ano tamis kayo? Pastilan, ito ng akong anak. Pastilan, ito akong anak kabulingit. Apilang sipon, muta. Kogmo, dalonggan, aw siya. Ito si Chicharing. Ako rin, namatay. Si Inday Kapkap. Hi! Chicharing, hi! Dara! Oh, nandito ko niya. Oh, si Inday Gabi! Huwag niyong kalimutan po mag-subscribe sa YouTube channel Inday Gabi. Thank you. Mayroon ako i-promote si Inday Crishy Down YouTube channel. Si Tripping Trio YouTube channel. Jasmine si Kuya YouTube channel. Maraming po salamat po sa inyong lahat. Bayar na. Ngayon oh, tingnan mo oh. Ito yung bata, itong bata, bata. Oh. Ito ang akong bata, kabulingit na naman. Ang simot. Bata, My goodness. oh. Kaon ba na po? Isa lang. Ako kain pa ko. Isa lang kay tamis kay ini, wa ka katilaw oh. Ayaw ko na, busog na ako. Sure? Dati ako kumakain, may tanim ako dyan sa bahay. Ah. Wala ako kakain talaga ako Dalawang kasi paso kayo, tatlo. Wala, pila na akong nahurot. Daghan kong nahurot siya. Dami-dami kasi. Lamia oy. kaapat ko sa akin. Wa mo kabito na ni. Dala, unsa mo ka? Sayang hindi ko nakita mo. Kaon pa. Tubig dahil. Ang magandang mukha na masasayang na. Mahinis naman ko listiyan. Sarado mo na po. Hindi naman kansira. Kansira bulsa. Ako cancel sa bulsa. Pala sa tijol. Ma, masaya kayo. Siyempre, masaya ako. Ang ganda nito. Now guys, I'm done eating Dragon. Wow, kabright sa among bibi oy. English speaking. Uy, tijol, hudan ang usa pa. English speaking. Ah, last hudan. Imo na usa. Na, tijol, hindi na to? Ako sa usa. 280. 280 ang 1 kilo niya mga bay. Kaya dili man good season karon. Ani, mga 1 kilo na. Asa ka buhok? 1 kilo. Ah, kana, wala pa na. Wala pa na. Wala. Tura ang 1 kilo ay. Kani mo na yung 1 kilo na na siya. Ate, thank you. Di ka mag-bring home tijol. Charing. Saan, nakuha pa kwarta. Baliw ko sa akong bag lang, bi. Please, thank you. Kuyog na ko ninyo mamukuporta. Og tira na tijol basta mag-enjoy lang ta. Pila ka bukong nahulog ba? 5. Ha? Naihap ni mo? Asa ti Julie, the balbakwak queen! Dara, sos, laghan ang muna. First time na mong kita ni Inday Kapkap. Ti Charing, akong ipa ko akong bag ba? Gara na po ni siya ay. Biga na siya kayo, ah. Ang boat, lamang. Ito kami nga tumigbuhol. Ito ko'y gastos sa piso si Ate Charing. Ang lahat. Ate Julie, advance happy birthday. Thank you. Ito ang Ate birthday. Charing. Advance happy birthday. Advance birthday trip namin ni Ate Julie. Healthy trip. Yes! So, ayan po. Thank you so much. Maraming salamat. Delicious. Sa Facebook ko lang siya nakikita. And ngayon, napuntahan ko na talaga siya. So, Delicious. Yes! Nakahigi ko sa kalibunan ka. Delicious. Ay, ano, hindi mo Kung kinakaya. magpunta kayo ng Ronda,
Uunahin niyo ang Delcios. Si John, ma'am, si CR, Very healthy ang kanilang Niya, si dragon Aaron? fruit. Maraming salamat, Delcios. Naamoy CR. Mahurot na akong film. Nangihita, oy, kay layo pa kay to ang kuan ako sa Na, ako nakahigos kalibunan, di kayo makaitikang. Dito, nangihit ko kalibunan, gyap. Unsa? Nangihit ko kalibunan, di makaitikang, gyap. Basta di na ko kalagaw, gyap. Ipik lang ko ina. Ah. Mukbang naman ng dragon fruit. Ate John. Link sa toy. Huwag niyo pong kalimutan subscribe sa Inday Gabin. Oh my God, Delcios, how many to the Thank you po. Only 60 pesos, so let's try. Okay, because I love peanut, because peanut is the coconut nut giant nut. Coconut. Ay, kibot na lagpot. Ganda-ganda ko. Wala lang, hindi, humana. Bayra na tanan natin siya. Biga kay na siya ba? Kababay na. Humanag bayad, humanag. Wow, ang bigat silpita. Peanut, magulang peanut. Daghang salamat mga bay. Lami kayo.